Kakanakan nga rin ang nga bangatan, katatang aldaw. Ay po, napanunod ko nga, agaramid manan nga rin reaction video na anti yung agbasa manan, nakitaan ka manan, dagiti insisend yun, nga makapaulat nga picture nga rod. Dati random lang dahito kakanakan niya. Dito nga insisend yun kanya na anti yung nga pagkatkatawan tayo manan. Ay apo. Sige nga rod, kitaan tayo dagito yan nga picturean. Tanog katawa kayo manan nga dagosan niya. Dahito'y kaanakan tayo mo na nga nakita na antiyo. Ina mo. Ita siguro dito'y store ita ibang bansa siguro nya kasla pang ibang bansa mat adamat timay sama kuna namat ina mo din contractor. Dapat agabay dagito nga store nya. ina mo din kuna namat. Kakanakan, dahito sumarunong nakita nga picture, pagpasensyahan yun adati MTRCB na dahito gamin, ito'y ati tamo dahito ibang bansa dahito Japan siguro dahito nga picture. Si tayo gamin ng Ilocano sa baliti dating na. So si kayo nga rata Japan ng Ilocano siguro lag ka nga kananayon dito nga makakit-kita ti kakastoy nga sasao. Kaya nga dahito ni Ukiyo kunana. Restaurant niya tilalako na dita, okay. Adapi ka na din send man kinantiyo. Niya dahita, okay coffee. Niya nga tilaklako na dita, okay coffee niya. Ay, apo. May sapay, ay ito'y kakanak. Pipit restaurant. Ang sakit ti ulo na antiyo. Niya ilalako na dito nga restaurant. Ada ka nga okay, yung kada pipit. Ay, apo. Dahito tila ako na dahito nga pipit restaurant. Suka ni pipit. For sale. Damot ayat agpaabak mo di tama ito Pilipinas. Pik-pik karinderya. Kakaiba. Naimas nga ta tila ako na dito. Karinderya. No agat pik-pik. Ada taglakot ti pik-pik. Ada mo taglakot ti suso. For sale. Ay, joke lang. Suso, dahita. Suso. Nga ba ti suso ti Tagalog? Lidangan sa. Ay, Ilocano na, lidangan. Ito yan. Si kayo nag-green-minded kayo tila. Sisinjo kinaantiyo. Ay, naapo. Amuyo, dahito nga video nga reaction video ng tiyo. Puro kastimatin sisinjo kami nga picture. Inya, madagiti nga kakaanakan. Data sumaro na ni iwasan ng buwa, Mr. Matutuwa, puwerta ipagawa, vagina repair. Painless unsatisfaction. Adakadtan, nagtartarimanti okay. Patnubay ng magulang ay kailangan dahil nga video niya, pagkat katawaan lang talaga niya. Dagiti magamin nga kakanakaktili isisindan to magamin. Dito ni, apang dito, vagina repair nga isisinjo. Apo, kakanakan, nagijay dadal, ti okay na dita, pang kayo dito ni kontakin nyo dita ni, tawagan nyo na kita dadal, okay na, patarimang kayo. Ay apo, hantay nga malpas, dahito nga topic talaga. Dito pa may isang insendakin nanti yun ni, Imuki Resort. Umayak naman nag-swimming dita Imuki Resort niya. Ay naapo, ada nga tama ti Imukal nga resort, dita. Nya banda dahito nga Imuki nga resort, nya. Imuki siguro dahito ikwa, aking bagi. Kagagapo na yung ti vagina repair. Ay, sabali dahito kakanakan. Iba, no dati Imuki nga ibagbagay dita, dahito niya opening soon, sup-sup boto. Madi nga talaga nga pang-ubing dahito nga video. Ang kay buya ubing, ang kay buya bagaan nyo, baba nyo ta isurat ko. Isurat ko yan, tidamdamo ti video, ang bawal to ubing agbuya dahito. Video. Pangdadakkel lang. Yung dito, sup-sup buto. Sup-sup buto. Og nila ang kabaw. Ay apo, Diyos ko. Si tayo nga Ilocano talaga, madi, mag-green-minded dahil talaga no, rumor tayo tikwa. Ilocanja.
May sapay dahil ti kakanakan, dati ti magbagakon, nya? Agas ti okay. No, awan ti igatang ibayad yun yung ti vagina repair, dahil ito yung ata tigatangan nyo nga okay capsule. Ay, joke lang. Aray, kung sakit pitang ko na. Another agas kanakan. Taka na nyo ibagbaga. Sana all. Ay, apoy niya matan. Ay, dahil kanakan, maragsakan, makayatakman dahil nga kwa. Nga, kapiterya. Fanti. Fanti nga kapiterya. No, adati fanti. Adamat tititim. Kapiterya. Imbag pa dahil nga kwa. Nga negosyo tamo da no sinaking bagi ni Kini Rogers. Aking bagi dahil nga negosyo ni Kini Rogers. Kini Rogers. Apo, dahil ka na ka, nagiti sumarunong ipakita kinyayo. Kakaiba. Handa nga ibaga nga kinopyada dagiti nga negosyo nga nagdakkel ti pagkakahalintulad na dahil original nga negosyo. Kita nyo dito niya, KFG. Gas nga dito. Ada ka nga KFD. Ada ka nga MS. Ada ka nga CFQ. Pizza, ha? Kasaiba. Ha? Wala na talaga. Pizza, ha? Ada mo ti Pizza Hut. At nga kalugo nga talaga. Oy, dapat may sa FNC. Dapat ti KDL gayam niya. Ala, apata ti lalaw lagi ti manok. RFC. Nampay na alpas dita kakanakan. Dapat na gito eh, kinupkupyada. Galing China siguro na gito. Police station. Imbes nga PlayStation niya, police station. Samsung. Kasla Samsung nga Samsung. Dati 712 oh. Ay, kakaiba. Dati 7 elephant. Nagasang na kita kakanakan. Donkey Donuts. Star Fox. Money. Lagpanatang lang. LGG. Imbis nga li. O, tamo yung li. LGG ay. LGG. Nokla. Nokla nga talaga. Hi, Apo. Sige, nagkakanakan sa pila ko man paragsak kayo man dito nga nakisinabay, nga nagbasa ka nakikinatawa, nagiti nga makakat-katawa nga picture nga nakikita man ang nantiyo, send yung nga rod. Agsen ka nantiyo. Tapno garamit ti video nga kastoy na antiyo mga rod. Sige nga rod kakanakan. Ay na, kapusang kayo amin nun eh. Sige, bye!